Natupad na ni Vice Governor Anthony Umali ang kanyang pangarap na maging isang sundalo nang mapabilang ito sa mga newly commissioned reservist officers ng 3rd Regional Community Group Reserve Command Philippine Army. Ginanap ang donning of rank at oath-taking ceremony noong February 25, 2022 na pinangunahan ni Major General Fernando V. Philippe, Commander Rescom Philippine Army sa Camp General Servillano E. Aquino, San Miguel, Tarlac City. Ayon kay Major Emmanuel Antonio Anthony Umali, wala pa man siya sa politika ay naranasan na nitong mapasama sa mga reserved army sa pagsasagawa ng mga outreach program na nagbibigay ng tulong sa mga komunidad. Yun ang nagbitulak sa akin na siguro, nag-encourage sa akin na kahit pala iba ang aking kursong tinapos at gusto mong magsilbi bilang isang sundalo, may pamaraan pala. Dahil noon pa man, nangangarap tayo mag-iisang PMA, di ba? Kaso hindi na tayo inabot ng pagkakataon na yon, tayo nag-iisang doktor sa mata. Kaya ito yung pagkakataon ko para maging isang army. Bilang isang major ay pangungunahan niya nito ang pagtulong sa mga komunidad lalo na sa mga panahon ng mga kalamidad. So bilang ako'y naranguhan na bilang major sa ating pong reserve command, bali ang aming objective ay yung pagtulong sa komunidad lalo na sa mga itong mga disaster, ano, mga sitwasyon sa ating komunidad. So tayo ang mangunguna, ito yung ating pangunahing gawain. Maliban tayo ay reserba na alam naman po natin yung mga active at regular o organic kung tawagin na sundalo, ay tayo yung mga naka-reserve lamang. Nagpahayag din ng kasiyahan si Major Anthony dahil nakamit na rin ito ang kanyang matagal ng pangarap na mas makapagsilbi pa sa bayan sa pamamagitan ng pagiging isang reserved army, maliban pa sa pagiging pangalawang ama ng lalawigan. Kung tayo po ay nasa puso natin ng pagtulong sa kapwa at ang ating pagiging makabayan, ito po siguro ang pinaka-organisado na hanay ng ating pamahalaan na kung saan ating pagsisilbihan ng ating inang bayan. Kung tayo po ay nangangarap na magsilbi, dito na po tayo pumunta sa Reserve Army dahil sigurado yung ating gagawin ay may kapupuntahang mabuti sa ating mamamayan. Samantala, panibagong achievement na naman ang natanggap ng Vice Gobernador nang tumanggap ito ng Distinction Awards mula sa Philippine Federation of Professional Associations sa ginanap na 9th PFPA Distinction and Excellence Awards sa bahay ng alumni UP Diliman, Quezon City noong February 26, 2022. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.